Yo, what's up mga kawaray, no? So, andito tayo ngayon sa court at yung magandang laro dito ngayon, 2v2 yung maglalaban natin ngayon. So, malaki ang pusta. So, malaki ang pusta to and syempre may pusta na din tayo. Yun na nga, bilihin namin pa ako ng B1 dito and syempre wala tayong sa kondisyon maglaro, kaya tamang mode na lang muna tayo. Hey guys, umpisa na. Abangan natin yung magandang laban sa laro to. Sana manalo yung manok natin. Alright, kaya dyan lang kayo mga kawaray. Subaybayin nyo natin yung manok to. Pinananihan ko kayo like, subscribe, hit nyo na rin yung notification bell. Alright, let's go! Pagod ka kagad niyan. Ang laki nito eh. 3 points. Dang! 2 points. 2-1 score. Kapatid ng Dragon. What's score? 4-1? 5-1. 2 points yun. 5-1. Lamang ba ito, Mira? Oo. Lamang yung 5, gagi. 5-1. 5-1 po ang score, lamang yung 5. Ang ulo. Gulang yun eh. Six 6-2. 6-2, lamang yung 6. Ooh, iwan. Ang ino, hindi yun nakasabay. Yan pa naman akong gusta. Sadar na. Ha? Mga nakaputi. Ay, yung may malaki. Taga-Bicol area lang yan. That's pagod na. Open yung kasama.
6'4", lamang yung ano. Yung 6. Wala, madali pa naman pagod na malaki.
Palabas. Score na naman sana. Sayang. Fifteen. Ano pa rin, oh. Wala, nakuhanan yun. Game ball. Okay. Ano score? 18. 10. Nanalo yung 18. Ano naman matalo yung 18.